Okay? Ngayon po ay pag-aaralan po natin kung paano po tayo magpa-passive verb or gagawin po natin yung normal verb natin for sa passive verb po or tinatawag po natin siyang ukemi sa Nihongo po. Okay? So ngayon lesson 37 po, ang una po natin kailangan malaman is kung paano po gawing passive verb ang isang normal po na verb. Okay? Ngayon, tingnan po natin kasi po, syempre po, may iba't iba pong rules po siya. May iba po ang rules ng group 1, iba po ang group 2, saka iba din po ang group 3. Okay? Tingnan po natin. Passive verb, ukemi sa nihongo. Okay po, for group 1 po, ang gagawin po natin ay, so, omit mas, then change i e to a sound, then add remas, or kaya naman po ay reru para po sa casual verb or sa colloquial verb po. Okay po, remas or iru una mo nang gagawin, yung e sound gagawin pong a sound, then saka po tayo mag aad po ng remas or kaya naman po ng reru. Okay? Tingnan po natin. So meron po tayong example po ng mga verb po dito. Meron po tayong kaymas, meron tayong machimas, tsukurimas, hakobimas, yomimas, shinimas, kakimas, isogimas, saka po hanashimas. Lahat po sila ay mga group 1 po na verbs. Okay po. So ngayon po, kagaya po ng nakalagay po sa rules po ng group 1 po, ang gagawin po natin ay e-sound. Gagawin muna po nating a-sound saka po tayo mag-a-add ng remas or kaya naman po ng reru. okay? Tingnan po natin. Meron tayong unang verb po na kay mas. So, kay mas, unang gagawin po natin. So, ngayon, kung makikita po ninyo, yung i po natin, okay? Tinanggal natin si mas, so meron tayong kay. Ngayon, yung i, gagawin nating a sound, okay po? Kaya lang nga po, kung malala po ninyo, sa naiform po natin, yung a sound po ni i, siya po ay wa, hindi po a. Okay po, kaya po siya is naging kawa. Then after that, kapag na-change na po natin sa asound, siya naman po is lalag lalagyan po natin ng remas or kaya naman po ng reru. So kay mas kawa magiging kawa mas po or kaya naman po ay kawareru. Okay? Kawa kawareru. Yan na po yung passive verb po natin. Okay, next naman po natin ay machimas. Machimas, tanggalin po natin si mas, magkakaroon po tayo ng machi lang. Ngayon, ang gagawin natin, yung machi, gagawin natin isang, e sound gagawin po natin a-sound. So, machi, siya po is magiging mata. Okay, so mata, then magalagay tayo ng remas or kaya naman po ng reru. So, machimas, mata. Yes, nagkaroon tayo ng mataremas or kaya naman po sa kolokyal po, yan po ay matareru. Okay? Mata machimas, mataremas or kaya naman po ay matareru. Okay? Next naman po natin ay meron tayong tsukurimas. Okay? Tsukurimas po unang gagawin, tanggalin muna po natin si mas. So meron tayong tsukuri. Sukuri, kagaya ng nakalagay sa rules, isang e gagawin nating A sound. So, ra ri ru re, ro yung ri, yung A sound ng ri ay ra. So, yan po is magiging sukura. Then, gagawin natin, mag a po tayo ng remas or kaya naman po ng reru. Sukuri mas, sukura. Then, magkakaroon po tayo ng sukura remas or kaya naman po ay sukura reru. Okay? I e sound, ginawang a sound, then nilagyan po ng remas or kaya naman po ng reru. Okay? Tsukurimas, remas or kaya naman po ay tsukurareru. Next naman po natin ay hakobi mas. Hakobi mas po, unang gagawin natin, tanggalin natin si mas, so magkakaroon tayo ng hakobi. Okay? Hakobi, yung bi po, gagawin natin a sound. Ba, bi, bu, be, bo. So, yung a sound po ni bi ay ba. So, yan po is magiging hakoba. Hakoba, then gagawin po natin po siya is galagyan po natin ng remas or kaya naman po ng reru. So, hakoba, siya po is magiging hakobaremas or kaya naman po ay hakobareru. Hakobimas, hakobaremas, then hakobareru. Next naman po natin ay yomimas. Yomimas po, unang gagawin, tanggalin muna po natin si mas. Tinanggal po natin si mas, nagkaroon po tayo ng yomi gagawin nating a sound, yung mi. So, mami mu me mo. So, mi, a sound po ni mi is ma. So, yan po is naging yoma. Then, maglalagay po tayo ng remas or kaya naman po ng reru. So, yomimas, siya po is magiging yomaremas or kaya naman po ay yomareru. Yomaremas, yomareru. Yomimas, yomaremas, then yomareru po. Ito po is for colloquial po siya. Next naman po natin ay shinimas. Shinimas, unang gagawin natin, tanggalin natin si mas. So nagkaroon po tayo dyan ng shini. Ni, gagawin natin asan. Yung ni, ang asan po ni ni is na. So yan po is magiging shina. Shina, syempre, para maging pasib, kailangan lagyan po natin ng remas or kaya naman po ng reru. So shinimas magiging shinaremas or kaya naman po ay shinareru shinimas, shinaremas, or kaya naman po ay shinariru. Next naman po natin is kakimas. Kakimas, unang gagawin, tanggalin natin si mas. So, meron tayong kaki. Then, yung isaun e sound po gagawing asaw, yung ki, asaw po ng ki is ka. So, yan po is magiging kaka. Then, hindi pa po tapos dyan. Ulitin ko po, kailangan po meron tayong remas or kaya naman po reru. So, kakimas, kaka, magiging kakaremas or kaya naman po ay kakariru. Next naman po natin ay isogimas. Isogimas, tanggalin si mas, meron tayong isogi. Then yung giga, gawing a sound. So, isoga. Yes. So, isoga po, kailangan natin siyang lagyan ngayon ng remas or kaya naman po ng riru. So, isogimas, kapag ginawang passive verb, siya po is magiging isogaremas or kaya naman po ay isogareru. Okay? Next naman po natin is hanashimas. Hanashimas, yan po is meron tayong mas. Unang gagawin, tanggalin muna po si mas. So, magkakaroon tayo ng hanashi. Ngayon yung shi, kukunin po natin yung asound. Hindi po siya siya. Siya po is sa shi suseso. So, ang asound po ni shi ay hanasa. So, hanasa po, unang ang ginawa po natin is ginawa po nating isang e ginawa nating asaw. Ngayon naman po kailangan natin dugtungan po ng remas or kaya naman po ng reru. So hanasa magiging hanasa remas or kaya naman po ay hanasa reru. Okay, so tandaan po ninyo para po sa group 1 natin, gagawin natin umit mas, then change e sound to a sound, then kailangan niyo pong maglagay ng remas or kaya naman po ay reru. Ganun po sa group 1 po ng mga verbs po natin. Huwag niyo pong kakalimutan, tanggalin si mas, e-sound, gagawing a-sound, then kailangan niyo pong maglagay or kailangan niyo pong dugtungan yung a, yung a sound ng remas or kaya naman po ng reru. Okay po, sana hindi niyo po makalimutan. Next naman po natin is passive verb ba din po pero ngayon po is for group two okay so sa group 2 naman po napakadali lang po lagi pong madali ang sa group 2 sa group 2 po tanggalin lang natin si mas then mag-add po tayo ng rare mas or rare ru tanggalin lang si mas maglagay lang kayo ng rare mas passive verb na po siya okay halimbawa meron tayong verb na tabemas oshemas, homemas okimas then mimas Okay? Siyempre, ang problema po natin sa group 2 po ng mga verbs is meron po itong special. Okay? Yung 15 po na special na nilalagay po natin, siyempre, kailangan hindi nyo po siya makalimutan. Okay? So, meron tayong tabi mas, kagaya po ng nakalagay sa rules, tanggalin natin si mas, meron tayong tabe. Then, after that, kailangan natin dugtungan ng raremas, mas for polite and rare ru for casual po. So, tabe magiging tabi raremas mas or tabi rare ru. Okay? Tabemas, then yung passive po niya is taberaremas, then taberariru. Next naman po natin ay meron tayong oshemas. Oshemas, kagaya ng nakalagay sa rules, tanggalin muna si mas. So, meron tayong oshie. Then, after po, natanggalin natin yung mas o lalagyan natin siya ng rare or kaya naman po ng rare So, o she, magiging Osherare mas or kaya naman po sa casual yan po is osherareru. Okay? Osheru mas naging osherare mas or kaya naman po ay osherareru. Next naman po natin ay homemas. Okay? So syempre group 2 po yan. Yan po yung mga verbs na nagtatapos sa e sound. Baka maisip po ninyo eh na puro e yung dulo eh. So next po naman natin si homemas. Syempre tanggal natin si mas. Homemas pag tinanggal po si mas siya po is magiging home. Then sabi sa rules, kailangan natin dugtungan ng rare or kaya naman po ng rare roof casual. So home mas, home magiging, home rare mas and home rare ru. Okay, maalin po dyan. Home rare mas or kaya naman po ay home rare ru. So home mas po nang galing po siya. Next naman po natin is okimas. So kung baka magtaka kayo, since i sound po to so special po yang kasama po siya sa 15 po na special na pinag-aralan po natin. So oki okay, mas po, unang gagawin tanggalin natin si mas. So meron tayong oki. Okay. Then after po niyan, pagkatanggal na si mas, kailangan natin siyang sandugtungan ng rare mas or kaya naman po ng rare ru. So oki okay, mas, oki okay, magiging oki okay, rare mas or kaya naman po ay oki okay, rare ru. Oki okay, mas o mas den o ru. Okay po, ulitin ko po, ito pong sa dulo po, yan po pong for casual lang po siya. For casual, for plain form po siya. Okay, syempre, pagpunta nyo sa Japan, hindi naman siya halos laging nakamase, eh. Lagi pong gamit dyan is naka-plain form. So please, kailangan nyo po ding pag-aralan yung mga plain form po natin. Next naman po natin ay mimas. Siyempre, Mimas po, kasama po siya sa 15 na special. So, Mimas, unang gagawin, tanggalin muna si Mas. Siya po is nagkaroon ng Mi. Then, after po niyan, kailangan niyo po magdugtong po ng Rare Mas or Rare ru So, Mimas magiging Merare Mas or kaya naman po ay Mirare Ru. Mimas, Mirare Mas, then Mirare Ru. Okay? So, yan po yung group 2 po natin ng mga verbs, no? Tandaan niyo, Group 1, E sound po natin siya. Yung mga verbs po nagtatapos sa E bago magmas. Then, group 2 naman po yung mga verbs po natin na E sound before mas. Or, kasama din po dyan yung 15 po na special. Okay? Sa group 2 po, ang rules po natin ay tanggalin si mas, then mag-an lang po ng rare mas or rareru, Siya po ay passive verb na. Iba po siya sa group 1 kasi ang group 1 po natin, ang gagawin natin is e-sound, gagawing a-sound, then mag-add ng remas. Ito po ang ina-add natin is ra-remas at wala po tayong ginagawang a-sound. Okay? So yan po is for group 2 po natin. Next po naman natin ay for group 3, okay? Sa group 3 naman po napakadali lang po, change shimas to saremas or kaya naman po ay sareru. Syempre, yung lahat naman po ng group 3, yan naman po is nagtatapos po sa shimas. Yan po yung indication po na isang verb po ay group 3. Mag-iingat lang po kayo kasi meron tayong mga verbs na nagtatapos simas pero group 1. Okay, alam ko naturo ko na po siya sa past lesson ko po. Tingnan niyo na lang po sa mga videos ko po. Okay po tayo. So change shimas to saremas, then magiging sareru po siya kapag casual po. Ngayon, meron po tayong mga example dito. Meron tayong Chumon Shimas, Seisang sei Shimas, Kensa Shimas. Then, meron tayo siyempre yung verb natin na shimas. At meron tayo sa group 3 po na isang special. Yan po is yung kimas na tukam. Special po siya, group 3 po siya. Okay? So, madali lang po yung shimas. Gagawin lang nating sarimas or kaya naman po ay sareru for casual verb. Ngayon, meron tayong tsumon shimas. Siyempre, yung shimas ginawa lang natin siyang tsumon saremas or kaya naman po ay tsumon sareru. Tsumon shimas, tsumon saremas, and tsumon sareru. Next natin is meron tayong seisang shimas. Seisang shimas. So syempre, kagaya ng nakalagay sa rules, shimas magiging saremas nang seisang shimas magiging seisang saremas or kaya naman po ay seisang sareru. Seisang shimas, seisang sarimas, and kaya naman po ay seisang sariru. Next naman po natin is kensa shimas. Kensa shimas, kagaya ng rules, gagawin lang natin siyang sarimas. Kensa shimas magiging kensa sarimas, then kensa sariru por casual po na verb. Tandaan ninyo, shimas, gagawin lang nating sarimas. Next natin, syempre, yung verb natin na shimas. Okay? Shimas, syempre, kagaya nung nakalagay sa taas, shimas, gagawin lang nating sarimas, or kaya naman po ay sariru. Shimas, sarimas, then sariru. Siyempre, hindi mo magpapahuli yung special po natin na verb for group 3. Yan po yung kimas natin na to come. Okay? Yung kimas naman po, siyempre, hindi po siya gagawing saremas or sariru. Yung shimas po is meron po siyang sariling rules. Shimas, yung kimas po, kimas po ay magiging koraremas or kaya naman po ay korare ru. Okay, so katulad po siya nang sa potential pero iba po ang gamit po niya. So, kimas magiging kurare mas or kaya naman po ay kurarero. Okay? So, yan po yung passive verb natin, yung rules po natin para po yung mga Normal na verb is magawa po nating passive verb. Okay, ulitin ko po. For group 1, sa group 1 po ang gagawin natin, change e sound to a sound, then mag-add kayo ng remas or reru for casual. Sa group 2 naman po, tanggalin lang natin si mas, then maglagay tayo ng raremas or rareru. Sa group 3 naman po, madali lang din po. Shimas, gagawin lang nating sa remas. Or kaya naman po ay sareru. Mag-iingat lang kayo sa group 3 kasi meron siyang sang special. Yan po is yung kimas na tukam. Kapag po kimas na tukam, yan po is magiging koraremas. Or kaya naman po ay ru. Siyempre yung group 2 din po, huwag niyong kakalimutan. Yung mga special po natin, mga nagtatapos po sa e-sound. Pero sila po ay mga group 2. Okay po, sana maintindihan nyo po kung paano po natin gagawing passive verb ang isa pong verb natin. Siyempre, unang-una, depende po siya sa groupings po. Ngayon, ang baka may tanong po kayo, Sensei, paano po, ano po ang gamit ng passive verb? So, tatalakayin din po natin siya dito po sa lesson 37. Kaya nga lang po, siyempre, ang kailangan muna, natin, muna po nating unahin is kailangan marunong po tayong maggawing uh, passive verb ang isa pong normal po na verb. Okay po? So, yun lang po. Then, abangan po natin yung video po for lesson 37. Maraming salamat po, Otskare, sa Madeshta.